الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aidna malak di tanu panaguntamanan sakito na intano ko di tanu kapanalamati ko Allah subhanahu wa ta'ala sangkainya mala alimu yan ay ni limu yan rakitan wag ito sa agama Islam agus turuan yan na anda manay katatap tanu sa angay niya agama anda manay katatap tanu sa angay niya turuan miya nga una so mga padaw sa yan tanusan so mga pantak ko kasi pang ako puso ka gusto sa lakaw ruwa mga turuan na po ka ugup kumano siya sa katatapian ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Giyan na ni dalawan yan panalamat ay panalamat tano ko Allah mailay niyan rakitano surara dulimo yan mailay niyan rakitano aargaan tano so mala alimo yan mailay niyan rakitano apanaguntaman ang tano akataratantor kitano ulimo yan agito sa turuan yan gyuto so agama ang mapapadalam ko Quran pad amyak kalala asabab akasya patano sa mga ginawa tano sa ditano kapokas ko panduan wallah subhanahu wa ta'ala ditano kapakasilay ko turuan wallah ditano kapakaliw ko guris ini guris wallah agus susuguyan naso kapagisay sa tano ko katemli tano ko Quran agus susunatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agian ni ini sugu wallah apagisay sa antano mata-mata na wajib so kapagisay sa lagi dan kau tua katir wallah wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu pagisay sa kanu di kanu petutoyanga di kanu pembelah-belah di kanu pesusuranga di kanu pesusupaka di kanu pembelah-belah pagisay sa kanu antonay pagisay sa antano so katemli tano si ko Quran di ang kau katir wallah wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu i'tasimu bihablillah panarikanu temlinyo Quran wallah so agama Allah jami'an sa isa-isa kanu wala tafarraqu nagudikano susuranga di kanu pembelah-belah di kanu ay makna lalagna pesuran sorang Tego Abdullah ibn Abbas ayah hablullah nah gitu so agama Allah Tego manusia ada gitu so Quran nalangon na nang korek kaso Quran na ayah din so agama na ayah din so Quran kakagyas so agama nasi makapupasod ko Quran wallah subhanahu wa ta'ala siko kitab wallah ayah sebut tano si na ayah bisa pergi sa isang tanwa ini sugu wallah na sukat temelitan ko Quran sukat temelitan ko turuan o Quran sukat temelitan ko mga panduan ang mapapadalam ko Quran giyan ni pergi sa isang tanwa na apya ka isa-isa din na bang kapad may isa ka madua ka na asar asi ka mapapadalam ko titu panduan o Quran na mininggulala na ka din sa suguan Allah apagi sa isa kano sa isa ang kay ni akapatemalin niyo ko Quran kakagida ka mablag ko pakai petemalan wallah subhanahu wa ta'ala pakai penarigan wallah subhanahu wa ta'ala ini sugu wallah aron tano pagi sa isa sabab san namiya ka rayag aso kay sa isa si iko salakaw ko turuan o Quran so kaysa isa si iko siya'y ang makasusupak ko turuan o Quran na binasa kaysa isa kanabagyanan isuguan wallah subhanahu wa ta'ala nasulangwan ang makasusupak ko suguan wallah na kadadagan famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal katiruanan wallah famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal langon asalakaw ko benar ay niturun wallah na kadadagan nanto na benar ay ni sug wallah pergi sa isang tanong pergi sa isang tanong patemelan tanong
Aditano petutuyungan, naditano pesuran-surangaan, naguditano ayam naulalag, na susupakaan, na sukatamalitano si iko turuan wa Allah subhanahu wa ta'ala, ay nituron yan sa isang na Quran. Sembaga iko mga tao apengiraw siran umani isa, na din yan tatakura, so tendeg upedian api apa naribat, kaun tano di ko parik. Langon asumini bay sa kapit, na ang yasun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam mapisik si inanan mismo Allah sa Quran. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu syi'a lasta minhum fi syai'. Hai Muhammad atigu Allah na mata-mataan aso sirano to ame surang-surang siran sa ikwa gamairan. Miya ka ang bida-bida siran sa tindig sa ikwa gamairan. Wa kanu syi'a na mimbeloy siran ang mga grupo apit tibarangan a grupo. Lasta minhum fi syai' na dad na bengakiran kay susumpat amay tubo. Angyas kakiran pada puna isa dalil wajib akaangyas itano kung langon asuminibay sa inuma, langon asuminibay sa kapit, langon asuminibay sa agamanian asala kaw kumini talingo mau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam api apang pitiru yan askan yan ititu muslim amay ka makasisilay sa kapit yan si iko guris ay ni guris sa Quran na wajib akapananggilaan tano wajib akatalikudan tano kakagi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mismo na kanabakiran misusumpat sa may tubo ang yaskiran sa taroto diyan na ni mana ang akatiru Allah innal ladhina farraqu dinahum wa kanu syi'an lasta minhum fi syai'. Ino tanoy apago saya kaad na mga tawa disebut siya ngayon niya mauulaw-la. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na niyaw na sukiatiru aniano na kuparik ang ngayon niyaw mat na kailangan din na mauparik kakanaba pemrak so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kanaba ayam anaw lalag sa angkay niya kisisibayin tano sa ginawa tano ang mga ahlus sunna wal jamaa na batano miyasuat sa angkay niya kiyaw parik o pagtaw. Da ba masusuat sa kapaguparik? Ugaid Nagiang kay niya kiyaw parik o pagtaw umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wajib din na maulawlaynin. Kami atiru ini Rasulullah. Na upama kadimaw parik sa umat na miya kapamukog sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa suki atiru aniyan roon na wahyu to apung ko Allah. Kaumayang tiku anil hawa. Kana ba di tiru sa punsa baya ginawa niyan. In huwa illa wahyu yuha ay buo di niyan matiru. Na sunganin ay pagwahiron wallah subhanahu wa ta'ala. Nasuki tiruan yan sa kuparik sa umat yan sa ikukuriya masa na benar-benar nuto aku laula ay ni wahirun wallah. Api ano tulian rekatan uto ka untano makapagiktiar na untano kapanang gilai so mga grupo apa kasilay ko titu aturo ano Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang kay niya umata tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kuparik sa 70 agutalo na ayabu di yung kulog sa neraka na isa-isa. Tigo mga sahaba, ang taasiran ya Rasulullah, tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, asiran so pagkapit ko kapitakan agu sa mga sahaba akan asiran sa mga salafus salih. Gupunta no inalo ya as-salafus salih, udi na as-salaf, nasiran sa mga sahaba agu sa mga tabi'un, agu sa mga ala ulama, ako may dugko kitiran. Sa ayaman na ulilag, naso kapatamali ko Quran, kapatamali ko sunatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kailangan na si itano may sungkad ko kito mga salaf, si ko kito mga sahaba ang kayno nakagiasiran ipitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as sungkad din tano sa okupitiran, sungkad din tano sa paratiran na gusto mga tindigiran si ikuagama kaun tano di keblag si sa angkaw tuwa sa gurumpong apakalidas ko naraka jahannam. Naso kinisugun wallah sa pagisay sa tano sa kapatamali tano ko Quran. Di tano petutuyangaan. Na ipenggulalan tanuanan. Agoy panulong tano ko lang wamya kasilay ang balingang kano si ika un tano may isa-isa. Saan kayo ni inisugu Rasulullah? Inisugu wallah subhanahu wa ta'ala pagisay sa tano. Di ka pa kaya ayat tano pagisay sa naso kadadagan. Di ka pa kaya ayat tano pagisay sa naso saragaakan. Di ka pa kaya aditano tulikan so mga bibid akapit kakagiyaso kapagisay-say
kagiya so katemli ko mga katiru Allah na balun so ayam ano lalag na kisapan ko marata na gusto kapayaga ko benar ay niturun Allah subhanahu wa ta'ala sa isang anak Quran lagi dumiatin na kapagaluya tanuron asa tawatigu Allah apagma niyan so turuan ay niturun nami sa ang anak kitab na siran so kiyamur ka anu Allah hagu kiyamur ka ang sirano langon apakamur ka pero mga salaf tamang ko mga mengget na pakamur ka kenapa ayah buat pakamur ka gupun ka pagma so benar nasu Allah gusto mga malaikat gusto mga manusia ka lango ka din Allah na kemur ka nganian tamang mga pila mga mengget na kemur ka ngira na kagya patemelan tanu sa Quran na kailangan akat temelan tanu sa tarotop sa lang masuguan niya na minggu dalan tanu apada suguan niya na so ayam makna ulalag na kapanang gila ikulang wamia kasilay kapanang gilay kung mga katiruiran so kapanang gilay kung mga fitnairan gusto katalikudikiran kagiya aya makna ulalaga tingong mga ulama nagiya mga pusutan wayan na tanto iya malubay na papakakin nagkakiran sa subha akapagay adingad mi pagyawa na gyutoy puunan akapakasileng ka kwa gamanga lagi dang to katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam may lengka atigwaw Nabi ang to mga tao aayaran di tundugaan na sa mga mutasyabih kung mga ayat wallah fahdharuhum na pananggilay nga siran sahihaya sa hadith yang panutudo Aisyah radhiyallahu anha gugiang to katiru Allah sa Quran yang to sa isa suratun Nisa atigu Allah subhanahu wa ta'ala amay kamay lain ka ang to mga tao agiran di isudi insu mga ayat Allah fala taq'udu ma'ahum na di kanu kira pakai paguntuda nagupungan no kira pakai paguntuda tigu Allah subhanahu wa ta'ala na innakum idam mithluhum na sama to na lagid kanu ran Peter Qurtubi dia na sa mga ahlul bidah na pedanan sa turuan o Quran na kailangan nakapagisay sa antano pedanan sa turuan o Quran na kailangan nakatemelan tano agianan imanhaj o mga sahaba o sa mga tabi'un miatin na dito pamanutulun sa mga kapitiran lagi dang tua si Ayub as-Sikhtiyani rahimahullah amyakaw mo sa kataw ahlul bidah atigyan aya Ayub hay Ayub atigyan na adnapter ko na pamakinaganga natigu Ayub rahimahullah api akit tanga kakalima api at tanga bu katiru na dia karkan pemakinegen raksa pelan yan na dumbela tangilan yan lagi Muhammad ibn Sirin rahimahullah miya kasuldun sudua katawa ahlul bidah tigiran hambat ya kamer ka sa Quran tigiran hambat ya kamer ka sa hadis tigiran di udi kanu peliu nasakan ni peliu na miya kaliu siran tigu mga tao inu kau tu da iu ga makabati siran sa Quran tigian na di dingga pakai kami may na piya makasilay iran sa mga maanan yan nakiya taguan sa subha so puso akan namargan ubon pakeda nagiya na kasi sistingan ay miya kada la pagi sirakan sa PM adia kan sembungan ka at yan de man na ya sa katano na miya tid na aragun na di tano pamagusay sa mga kapito mga salaf pangirawa pemakai nagmuwa tigyan na mga katiru ini na mga asyaira salafya ko tigyan ugay na pemakai nagmuwa ngayon niya mga katiru ang mga asyaira nalangon no pagkadalil sirang girang mana ya lagi mambu mga korek antong natigyan ni bukan pumula kaso lagi danan kaino Peter mga salaf apanang gilay nga sa mga ahlul bidah kakadadeg kairan nakalipang kairan aya panamaring apakabati akan na sa usayang waga mga piur-piur aya panamaring apaka pemakai neggan na sa usayan kuturuan Allah subhanahu wa ta'ala ka antik na apo sa si kuturuan kanaba sa ka manusia nga di nga makakadeg so benar nalangon alimpangan o mga ahlul bidah na inga di panundugan kamata ang Allah agyan na din ipo na nakakadedeg ka na kapakay dingad mi pagyawa so kaya pa kada kan mga grupo amya katalingom ako sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umana isa na penggiraw sa kami Muslim na miada so kakikilala ako Muslim Muslim ingaran ami aloy sa Quran huwa sammakumul muslimina min qabl nagyutoy sabab ami ug tano sadi
namin ibututan sa ginawa tano sa ahlus sunnah wal jamaah. Kaon matanto, on misibay, sulumpukan tan wag yan ang sulumpukan na pagkasilay ko naraka insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ay mana ahlus sunnah na mga tao ako makadagko kito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaah sa magayon na yung siran. May isa-isa siran si ikubnar. So Islam amya aloy sa Quran. Nagiyanan ang kana na Islam ay papanindig mga ahlus sunnah. Kana bagian kana na Islam ay panindig mga Shia. Kana bagian kana na Islam ay panindig mga Sufi. Kana bagian kana na Islam ay panindig mga Ash'ira. Makasisilayanan. Palaya dinanan mga lumpukan na miading urian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya kaliw ko uguri sa ini guri sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagiyang kanya kiyaw pare ko madaglataw na kanabatan ini ikasusuat. Kay kakagud tanwai. Na penamaram aya pa penamatamaran tanu na maisay sa tanu. Si ko turuan wallah kaginan ini sugu wallah subhanahu wa ta'ala sa ngayon niya Quran. Kenapa lagi dan kay niya diteru no mga tawa di pemanabut. Sa giyang niya di tanu kapag usaya ko titu para tiaya. Titu turuan wallah subhanahu wa ta'ala na di ko na imapia okit kapakaw parek ko madaklataw. Matang wallah ka andenged na mao parek so madaklataw inunta na ubah aya kabaya yung nasi itanaw pagisay sa kubatin. Na mata na diyan na mapunggulaw la kasupakaan ng Quran. Na di kami pagyug ubah si itano may saysa si ko kadadagan may saysa si ko kandunsiyan iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pagi saysa tano mata na wajib ang may saysa tano. Ugaid na si ko ini sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag saysa ang tano wa'tasimu bihablillah sa tano pagi saysa ang kanana tali wallah subhanahu wa ta'ala. Gito sa agaman yan. Gito sa Quran. Jami'an wala tafarraqu. Di tanwa ng patutuyangaan. Di tanwa ng pambelabelagaan. Di tanwa ng pagtatalikudan. Pagi sa tanong sa kaptamli tanong sa anganan na turuan wallah subhanahu wa ta'ala na hay kabaya miyaki ang makapagisay sa tanong na malingang kano si kuturuan wallah talikudin niyo sa mga baya ginawa. Talikudin niyo sa mga kapit ang makasusurang sa isang kanya kapit o Quran. Makasusurang si ikuturuan ng Quran. Makasusupak si ikupanduan ng Quran kantano may sa isang kanya. Piyagi sa isa mga sahaba. Piyagi sa isa mga ulama. Piyagi sa isa pat ang mga imam. Piyagi sa isa lang ang mga tabi'in. Agiyan na sa panduan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyan na ni kakisay sa tanong. Uba si iku ribat a paninindig na di tanong kisay sa. Ang kaya niya di ikip ngulalanan. Di ka panundugaw salakaw di salakaw. Si iku napisuhawa yan nag-iimiyak kalala. Apa kau parek si iku madaglataw. Makasusupa ka ku agama Allah subhanahu wa ta'ala na tanudin niyo. Alang mo makasusupa ku agama Allah na panduan o setan. Amiyak kalala pa na yadusa. Ang kaya niya di ikipanulunan sa kapakay sa ako benar aku suribat. Kapada isa sabab akiyamur ka iwallah subhanahu wa ta'ala si ikum mga Yahudi. Wala talbisul haqqa bil batil. Di niyo pakapesembura so benar aku suribat. Sabab perunagianan ayam mana ulalagna ungang Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kinitenan niyan reketano sa kapatamaletano ko Quran aguso hadith kasantan watigyan di kededag laqad taraktu fikum syai'aini lan tadillu ma tamassaktum bihima ini tagakakan rekan watigu Nabi sallallahu alaihi wasallam so dua timan asyai adikanu din madadag amay kagianan itemelaniw. Di kanut madadag ugianan ito malinyo. Di kanut madadag ugianan ikapitin niyo. Ang kanan na Quran aguso hadith. Kalangwa ukit, langwa agama. Adi mapapadalam sa ang kanan na Quran agu hadith. Nakadadagan. Lagi dang uto mialoy tanong kagi afamada ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Nasa ka manusia na ukabaya katukawan ka. Ukabaya katukawan ka. Ribat so tindig ka na ilayang nga sa Quran o makaayon nun ataw ka diyon makaayon na pa makaayon nun natitunan na agama na diyon makaayon na kadadaganan kailangan akapananggilaan ka ay barat yan nagiangay ni na
Lang wa bid'ah agal bak apim bagu ku agama. Aino kay betuan sa bid'ah kada ko Quran nada ko hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Damater Allah damater nabi. Damanggal baku nabi damanggal baku mga sahaba. Napalaid na nang kadadagan. Famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal. Wa kullu bid'atin dalalah. Langon natin kung nabi bid'a na kadadagan. Langwan na pimbago ko agama na bid'a na lagwa langwan a bid'a na kadadagan. Na inutan o to ayam ano lalag na patili ko di sa Quran. Kapasibay tano sa lalatano na di tano ipananawag so kay sa isa. Hey, malingang kano si isang kainin. Agamaw Allah. Malingang kano kung agamaw Nabi sallallahu alaihi wasallam kantano may sa isa. Niya panutul Muslim sa angaw to sahih. Sahih yan. Apitero o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah la yarda. Inna Allah la yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Mata-mataan at tigyan aswallah na ikasusuat yan rekano so telo. Adi na telo ay kasusuat yan rekano. Agu adi na telo ay kakagud yan rekano. Paga na iron si sanggaw to ay kasusuat yan rekano na so kasimba ni ron. Kasimba ni ku Allah. Ikadua na wala tusyriku bihi. Dini ako to. Ikatalo na wa anta'tasimu billahi jami'an wala tafarraqu. Pag-isa kanu sa kapit damalin niyo ko agamaw Allah wala tafarraqu. Gudi kanu susuranga. Ayay pagkagudian arkano nagi ang gautwa kasra aqila wa qal kada kala katiru sa deubeun yang beli. Wa kasrata sual. Kapakada kala ko kapamangani. Wa ida'atal mal aguso kapagisraf sa tamok. Sa aya puntos tanu si nagi ang gautwa titu kay pagpangurang ng agama. Si sangkay niya kapagisay sa wait. Na si ko kapagisay sa. Si ko benar kapagisay sa. Si ko turuan ng Quran kapagisay sa. Si ko pandu ano Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana ba si ko pandu na sarag akal? Kana ba si ko sugo ano syaitan? Na benar-benar. Sumanga dato ami gusto mga salakaw ipaninindig. Akabay iso kapagisay sa. Nasaya kanu sa ngayon niya Quran ka magisay sa tanuron kagi suguan kita no Nabi giyay panduan kita no Allah subhanahu wa ta'ala. Peter o Imam Malik rahimahullah la yasluhu akhiru hadhihi al-ummah illa bima salaha bihi awwaluha. Mata-mata anatigyan at di ng patagumpiya ang kay niya umat. Inon tanang ngulalan. Si kung ani na ini tagumpia o paganaya miya magintaw sa angin yaga masiran sa mga sahaba ang sa mga tabi'un. Nanto na ini tagumpiran giyuto so kitabullah agus susunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya punto sa angin niya bitiara na kabayatan wa may sa tanong na pananggilaan tanong sulangon ada'wa kadadagan. Pananggilaan tanong sulangon apagtaw adi man ulun sa ribat. Adi man ulun sa kadadagan. Na si tanong may sa si kuturuan wallah. Gusto turuan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marayagid na nan. Kung mga tao ang mapipamikira nga miyatid na alungan. Akapapagkarayaga tanuron. Miyatid na alungan. Akipapananalong tanong si isang ganyan Quran na gusto hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napanganin tanong ko Allah. Taufiqan tanunian sa batano din matatap ko turuan yan. Taufiqan tanunian sa kabaluitan wa mga tao pad kung mga sisikan ko Allah subhanahu wa ta'ala mga rarani ko Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan amori pamakaligtas pamakasilay ko naraka jahannam. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.